Hello guys, ayan magmumukbang tayo ngayon ng ito siya yung niluto ko po guys na ano sabi ko yung fried chicken na binarinate ko sa turmeric powder or sa yellow powder. So, mag-try na natin. Actually guys, kaya ko lang to nalaman kasi dati meron kasi akong kaibigan na kaibigan na Myanmar, and then binigay niya sa akin kung ano yung recipe nito. So, ayun, naisipan ko kasi nag-iisip ako kung ano yung mukbang ko or gagawin kong video. So, ito yung naisip ko. So, let's go and try it. Hello guys! Ayun, hello everyone! So, our menu for today is chicken with turmeric powder or yellow powder. So, ipa-fried chicken natin siya, but before that guys, kailangan natin siya i-marinate. So, meron akong garlic, ginger, and onion, salt, and also yellow powder or turmeric powder. And I have this black pepper, and also oil, and the chicken. So, i-marinate muna natin guys. So, ayan guys, i-marinate na natin yung chicken. So, first, ito muna yung chicken. So, tinanggalan ko na siya ng balat guys, para mas maano siya. So, malasa. Ilalagay na natin siya dyan. And then, try natin yung ng pepper. And then, salt. So guys, yung salt niya is yung 1 tablespoon, yung pinakamaliit na spoon. So, ilalagay natin siya. Yan. So, guys, before yung ganyan yung chicken is tawag dito, kailangan malinis po yung kamay natin or hygiene. And then, ilalagay natin ang garlic, onion, and ginger. So, kailangan natin i-mash yan dyan siya para maglasa. Ano po yung passion guys, ibabad nyo siya, i-marinate nyo siya ng within 30 minutes before nyo siya i-fry. So, kailangan siya guys is deep fried para lumasa. And then, we need to put oil. So, hindi na ako gumamit ng guys, cooking oil lang siya. Hindi na ako gumamit ng olive oil kasi hindi naman siyang pang party. Pero pag kasi pang party kasi olive oil yung ginagamit ko. So, ganyan lang siya guys. And then, last is the turmeric powder. So, nalagay na natin. Huwag masyadong marami yung turmeric. Ganyan lang siya guys. And then, i-cover natin siya. After this, i-cover natin siya. And then, ilagay sa ref. And within 30 minutes guys. Ayan na siya guys. So, i-wrap natin siya. I-wrap natin siya guys para kasi napaka-strong nung amoy ng turmeric powder para hindi siya mangamay sa loob ng ref. I-wrap natin siya natin. Wrap.
na siya sa ref. And then, mamaya, ano ko na siya guys, ipa-fry. Papakita ko rin na sa inyo paano siya i-fry. Okay? So guys, pag kumain kasi masarap pag nakakamay, diba? So magkakamay ako. Start na natin ang kain kasi. So first, I'm gonna take this. That's it. So, makakain na walang ano. Na walang chili, guys. Sabi ng friend ko, ano, masarap daw yung sili sa balag. Guys, tingnan nyo yung aking mga sumpa. Ayan na siya, guys, mga sumpa ko. And then I have here. Shout out sa inyo lahat dyan. Kain, guys! Sarap. So guys, naubos na yung kanin ko kasi ang unti lang kasi ng kanin ko, parang ganyan ng karami. Diet daw. Charot. So papak lang na natin siya. Ang sarap siya guys, malasa sobra. Ay lagi akong nakatingin sa baba kasi guys may nakailay sa team ko, so kailangan ko magtutut doon. Masarap siya guys kasi ano, juicy talaga siya sa loob. Hindi siya, tsaka pag nung niluto ko siya, pinover ko siya ng
kinover ko yung kawali para hindi siya tumalamsik yung hindi tumalamsik yung mantika, and then luto siya sa loob. Ayan, wala siyang blood, guys. Para maluto siya ng mabuti sa loob. Diba, ang dami kong sumpa, guys. Ang dami sumpa. Ang dami sumpa ni Madam President sa mga LS ng kanyang members. Mga pasaway. Shout out sa Team Organic. And also, shout out sa Team Premier ko. Sarap, guys. Super sarap. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channels, like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Ayan. Thank you so much, guys!